Laking mahirap si Joy. Pero bata pa lang, sobra na ito kung mangarap. Ngunit wala siyang ina at ama. Hindi nga niya alam kung anong itsura ng mga ito. 1 taon pa lamang siya nang iwanan ng kanyang ina sa tiyahing si Aling Mona. Pinagbuntisan rin lang ito dahil ang daming lalaki sa buhay ng kanyang ina. Kaya lumaki si Joy na alipin, utusan ng kanyang mga pinsan at tiyahin. Wala siyang ginawa buong araw kundi ang magtrabaho, maglinis ng bahay, magluto at maglaba. Lahat na lang yata ay pinapasa na sa 10 taong bata na si Joy. Kahit ganoon, hindi nawawala ng panahon si Joy na mangarap. Habang naglalaba ay nakalutang sa ere ang kanyang utak. Nangangarap na isa siyang unikaiha ng mayamang angkan. May nagsisilbi sa kanya ng pagkaing masasarap. Ini-imagine niya na inihahatid siya ng kanyang daddy sa mall kasama ang yaya para maglibot at mag-shopping. Minsan, nasisigawan pa siya ng kanyang tiya dahil hindi siya nakapokus sa trabaho at nakatungangan na lang. Kaya noong isang beses siyang nagprito ng isda ay natosta ito. Kaka-daydreaming niya. Kaya ang parusa sa kanya ay gutom buong araw. Kaya mas lalong nangarap si Joy na balang araw ay gaganda rin ang kanyang buhay. Magiging katulad niya si Cinderella na hahanapin ng prinsipe na totoong magmamahal sa kanya at maging maligaya sila ever after. Alright? Lumipas ang maraming taon. Naging ganap ng dalaga si Joy. Tumanda ang kanyang tiyahin at dahil naghihirap na ito, ay inutusan siya na maghanap ng trabaho. Hindi naman naging madamot si Joy sa tiyahin niyang iyon. Kahit inalipin siya ng mga ito ay nabuhay pa rin siya sa pangangalaga ng mga ito ng ilang taon. Ang mga anak ng tiyahin niyang nagsipag-asawa na ay wala nang pakialam dito. Kaya siya na lang din ang nagsusustento sa matanda, lalo na sa mga maintenance nito. Nagtrabaho si Joy sa mayamang angkan at nang malaman niya na may anak na gwapong binata ang kanyang amo, ay inakit niya ito. Pinatulan kaagad ito ng binata. Sino nga ba ang aayaw sa masarap na putahe kapag nakahanda na sa mesa? Bakit ka lulunok ng sariling laway kung libre namang tikman? Sa isip ni Joy, ang among binata ang aahon sa kanya sa kahirapan. Subalit laking pagkakamali niya iyon. Dahil nang magbunga ang kanilang ginawang sekreto, ay hindi matanggap ng mga magulang ng binata. Ang masakla pa ay sinabi ng binata na hindi niya gusto ang dalaga at ito lang ang nang-aakit lagi sa kanya. Tila bumagsak ang mga pakpak ni Joy sa kahihiyang iyon. Inakala niyang nakuha na niya ang loob ng binata. Siya lang din pala ang natisod sa sariling patibong. Ang masakit pa ay pinilit ng amo niyang i-avert ang batang kanyang dinadala. Nang dahil dito ay biglang naglaho lahat ang matatayog na pangarap ni Joy. Napag-isip-isip niyang ang panaginip ay mananatiling panaginip na lamang iyon. Naging matigas ang puso ni Joy. Lumaya siya sa kamay ng mga among iyon at napunta sa isang kabaret. Doon siya nagtatrabaho bilang JRO. Sari-saring kalalakihan ang kanyang nakakasalamuha. At marami doon ay naging karelasyon niya. Minsan pa nga ay nasasabunutan siya ng asawa ng karelasyon niya. Malay ba niyang nagsisinungaling pala ang mga ito? Tuluyan nang naging matigas ang puso ni Joy. Para sa kanya ay laro-laro lang ang lahat ng pakikipagrelasyon. Hanggang sa nakilala niya si Conrado, isang mayaman at napakamisteryosong lalaki.
Pero hindi na aasa pa si Joy na maging seryoso ito sa buhay. Katulad rin lang ito ng lahat ng kanyang naging nakarelasyon. Lahat ay no commitments attached. Kaya nasanay na siya. Kapag gusto siya nitong bigyan ng malaking pera, ay hindi niya tinatanggihan. Malaking tulong din iyon para sa kanyang luho. Lalo na't gusto lang niya ay laging may bagong biling gamit na mamahalin. Bagong branded sandals, bag, at mga damit at syempre, hindi mawawala ang luho niya sa mga mamahaling alahas. Iyon ang pangarap niya noong kabataan pa lang, kaya lahat iyon ay matutupad. "Ano to, Conrado?" tanong ni Joy sa kasintahan. Hindi pala. Pang-apat na kasintahan. May 3 pa kasing nauna at ang 3 iyon ay mga tagapuno ng mga luho niya. Sina Luis, Mon at Romy. Kakaiba rin yata kasi ang kamandag ng kanyang ganda. Lahat ng hinihiling niya ay binibigay ng mga ito. "Binili ko itong unit condo para sa iyo, love. Ang liit ng apartment na inuupahan mo. Kaya dito ka natitira ngayon na mismo." Litanya ng binata. Napayakap si Joy sa binata ng sobrang tagal dahil sa sobrang saya. Ito lang ang karelasyon niya na nagbigay ng ganoon kamahal at kaimportanteng bagay. "Salamat, Conrado." Maluwaluhang sambit ng dalaga. Niyakap naman siya ng binata at hinagkan sa noo. Sa lahat ng kanyang karelasyon, ito rin lang ang nagpapakita sa kanya ng sobrang kabaitan at pagiging maginoo. "Just be loyal to me, love. Lahat ng pangangailangan mo, kaya kong ibigay." Wika ng binata. Sinabi pa nito na hindi niya kailangang magtrabaho pa sa club na iyon. Si Conrado na ang bahala sa lahat ng kanyang pangangailangan. Patango-tango naman ang dalaga, pero sa isip niya ay sayang pa ang binibigay ng 3 kanyang unang nakarelasyon. Kaya hanggat may tatago niya ang pakikipagrelasyon sa mga ito, ay patuloy lang siya sa ganoong sistema. Ayaw niyang magtiwala ng husto kahit paanong tamis na mga binibitawan nitong pangako. Para sa kanya, lahat ng pangakong iyon ay maaaring mapako. Sinimulang gawa ng schedule ni Joy ang kanyang mga lalaki. May panggabi at may pang-umaga. Iba sa Lunes, iba naman sa mga susunod na mga araw. Napangiti si Joy sa pagiging wais niya. Ganoon lang naman pala dapat para easy ang buhay. Gamit lang ang utak at ganda kahit hihilata na siya buong araw dahil hindi na niya kailangang kumayod para sa perang pangluho niya. Sa unang buwan ng ganoong sistema ay naging maayos ang takbo ng buhay ni Joy. Kaya tiwala siyang magiging banayad lahat at aayon lang sa kanyang plano. Gabi ng pagbisita ni Rome, may bitbit itong punpon ng bulaklak at mga tsokolate. Siyempre pagkaalis nito ay may iaabot na namang pera. Ang hindi inaasahan ni Joy na may isa pang bisita na darating. Hindi man lang niya nailak ang kanyang pintuan. Nakapatong na sa kanya si Rome para umpisahan ang mainit-init sanang bakbakan. Kapalit ng perang pang shopping na naman kinabukasan. May pangdagdag koleksyon na naman sa kanyang mamahaling bag. Tamang-tama ang dating ng kanyang pangalawang bisita. Napaupo pa silang dalawa nang marinig ang pagbukas ng pinto. Kasunod niyon ay ang mabibigat na hakbang patungo sa switch on ng ilaw. Napakunot pa ang noo ni Joy nang mapansing tila kabisado ng sino man ang kinaroroonan ng switch. Napatakay pa rin siya ng ilong nang may maamoy na masangsang at tila lumang langis na pinaghalo sa anumang mga halaman. "May kasama ka bang dumating, Rome?"
Tanong niya sa isa sa kanyang mga karelasyon. Pareho na silang nakaupo sa kama. Ngunit wala na siyang pang-itaas na saplot. "Wala akong kasama. Mag-isa akong dumating," sagot ni Romy dito. Magsasalita pa sanang muli ang dalaga nang biglang bumukas ang ilaw. Pareho silang napaatras nang makita ang nakatayo sa tapat ng switch ng ilaw. Nakakatakot ang mukha ng nilalang. Halos kumikinang na ang maskuladong katawan dahil sa langis. Balot ng makapal na balahibo ang buong katawan nito, at ang mas nakakatakot ay ang mahabang pangil nito at kuko. Maging ang mga mata nitong tila nagbabaga sa galit. Unti-unti itong humakbang palapit sa dalawa, kaya halos dumikit na ang mga ito sa headboard ng kama. Habang si Romy ay sinubukang tumakas, ngunit mabilis siyang naabot ng mahabang kamay ng halimaw. Nagwala siya para makatakas sa kamay ng halimaw. Subalit mas bumaon pa ang mahaba nitong mga kuko, kaya naghuhumiyaw siya sa sakit. Nanatili lamang na nakatitig si Joy at tila napako sa kanyang kinauupuan ang kanyang puwet. Kinagat ng nilalang ang liig ni Romy. Sinipsip hanggang sa maubos ang dugo nito sa katawan. Pagkatapos ay pinunit nito ang dibdib ng wala ng buhay na lalaki. Nanginginig sa takot si Joy sa nakikitang karumal-dumal na krimen. Halos mawala sa katinuan ang dalaga sa nasaksiyang iyon. Matapos punitin ng halimaw ang dibdib ay walang kahirap-hirap nitong dinukot ang puso ng lalaki. Nang nasa kamay na, ay itinaas pa nito ang hawak na puso at sinadyang ilapit iyon kay Joy. Napasunod naman ang mga mata ng dalaga rito. Nilapit pa ng aswang ang pusong hawak sa bibig ni Joy bago nilaspag hanggang sa maubos. Naduwal ang dalaga sa amoy pa lang ng puso nang malanghap niya ang lansa nito. Kahit anong pilit niyang pigilan na huwag masuka ay hindi niya magawa. Lalo pat nakikita niya ang tumatagas na dugo sa gilid ng bibig ng aswang. "Uubusin ko sila. Tandaan mo yan," wika ng halimaw at tumayo na ito. Walang kahirap-hirap na pinasan ang katawan ng biktimang wala ng puso. Kahit matagal nang nawala sa kanyang paningin ang halimaw, ay hindi pa rin gumalaw sa kanyang kinaupuan si Joy. Tila siya binabangungot sa tagpong iyan. Nang makita niya ang bahid ng kaunting dugo sa kanyang pobre kama, ay mabilis niya iyong hinablot. Inalis niya iyon at inilagay sa laundry. Wala siyang alam sa lahat ng nangyari. Kung may maghahanap man na pamilya ni Romy, ay wala siyang alam. Inosente siya sa nangyari dito. Matapos magpalit ng pobre kama ay mabilis niyang nilag ang pinto at pinatay ang ilaw. Ngunit hindi siya matatahimik. Tila dinig na dinig pa rin niya ang mga yabag ng halimaw na paroot pa rito sa labas. Kitang-kita pa rin niya sa kanyang balintadaw ang pagsipsip ng halimaw sa liig ni Romy hanggang sa maubos nito ang dugo ng binata. Maging kung paano nito nilaspang ang hawak na puso ng biktima at walang kahirap-hirap na nilunok at tila sarap na sarap sa pagnguya. Magdamag siyang hindi pinatulog sa senaryong iyon. Kinabukasan, maagang dumating si Contrado sa kanyang kondo. Kita ng binata ang pangingitim sa gilid ng mga mata ng dalaga, maging ang pamumutla nito. Napayakap ang dalaga sa binata ng sobrang higpit at tila ba naghahanap ng karamay. Nang hawakan ng Contrado ang noo at liig nito, ay inapoy ito ng lagnat. "Nilalagnat ka, lab?" sambit ng binata. Napatangin si Joy sa binata at yumakap ulit sa bahikbe. Parang may gusto itong sabihin ngunit hindi rin ito masabi.
Wala siyang pwedeng pagkatiwalaan sa nangyari. Baka masangkot lang siya sa nasabing krimen. Ayaw na ayaw niyang matulog sa kulungan ng mahabang panahon. Kaya mananatili siyang tahimik. Hanggang walang may nakakaalam sa nangyari ay mananatili siyang ligtas. Ayos lang ito, Conrado. Mawawala rin kaagad ito. Sagot lamang niya sa kanyang kasintahan. Napalabi na lang din si Conrado, sabay himas ng kanyang ulo. Sigurado ka? Wala kang ikukwento o kaya'y naisabihin? Tanong pa nito. Sunod-sunod ang iling ng dalaga. Napailing na lang ulit ang binata at iniwan na ito sa kama para magluto ng sopas, para naman makahigop ng sabaw at pagpawisan ng dalaga. Pagkatapos ay sinaluhan ito hanggang sa mabusog, tsaka pinainom ng gamot. Nang mahimasmasa na sa lagnat ang dalaga, ay nagpasalamat ito sa kanyang kasintahan. Kung hindi ito dumating ay piniguradong nakatalokbong pa rin ito sa kanyang kumot dahil sa kanyang lagnat, at hindi rin pumasok sa kanyang isipan na uminom ng gamot. Walang anuman, love. Nandito ako lagi para sa iyo. Huwag mo lang akong abusuhin at lukuhin. May hangganan ang pagiging mabait ko. Bulong ng binata habang niyakap siya nito. Hindi nakagalaw ang dalaga sa huling sinabi ng binata. Alam niyang sablay siya sa huling sinabi nito. Hindi siya sumagot rito bagkus ay niyakap lang din niya ito. Siguro naman ay hindi malalaman at wala itong alam sa pagkikipagrelasyon niya sa ibang lalaki. Sa bagay nga, mas nauna ang mga ito sa kanya. Sayang din ang mga bagay-bagay at perang makukuha niya sa mga ito. Kahit wala na si Romy, nariyan pa naman sina Luis at Mon. At kapag sinwerte, pwede pa ulit magdagdag. Mindset lang yan. Mindset. Alright? Love, kanino galing ang buke ng bulaklak na iyan? Inosenteng tanong ni Conrado. Biglang natigilan si Joy. Hindi pa nga pala niya na ilagay sa base ang dalang bulaklak ni Romy. Pero wala namang pakialam ito dati sa mga bagay-bagay na nasa loob ng kanyang kondo. Bakit ngayon biglang naging mausisa? Mabilis na sumagot ang dalaga. Ay, nako, hayaan mo lang yan. Secret admirer ko lang ang may bigay niyan. Pagsisinungaling nito. Napangiti na lamang si Conrado. Ganun ba? Tanong nito, sabay dukot ng isang maliit na kahon sa kanyang bulsa. Nang makita ito ng dalaga ay nagtaka na naman siya ulit. Ano yan? Tanong niya rito. Tingnan mo. Sabay bukas ng maliit na kahon. Napapurmang bilog ang bibig ni Joy. Isang mamahaling singsing iyon. At kung hindi siya magkakamali, isa itong engagement ring. Kaya napangisi siya habang iniisip ang posibilidad. Engagement ring? Tanong pa niya. Para wala ng secret admirer pa na magpapadala ng kung anong bulaklak na iyan. Kapag alam nilang ikakasal ka na, paniguradong titigil na iyon. Litanya ng binata. Napangisi naman ang dalaga. Sa utak niya ay talagang wala na rin naman talagang magbibigay ng bulaklak dahil nilapa na iyon ng aswang. Ano na? Isusuot ko na? Oo na. Masayang wika nito, sabay abot ng kanyang daliri. Kahit wala pang tanong mula sa bibig ni Conrado. Nanlumo na lang ito at isinuot na ang singsing sa daliri nito, tsaka ginawaran ng halik sa kamay. Tiwala ang dalaga na hindi siya mabubuko ni Conrado sa dalawa pa niyang karelasyon. Kahit magpapakasal na sila ay plano pa rin niyang gawing kalaguyo ang mga ito. Mas magiging enjoy pa rin kasi siya kapag marami sila sa buhay niya
at ito na yata ang nakasanayan niya. Mas marami, mas masaya. Nakatulugan na niya ang paghihintay kay Luis ng gabing iyon. Nangako pa naman itong dadalhan siya ng bagong uso na branded na bag. Kaya sobrang sabik na sana siya. Isa pa ito sa mga bagay kung bakit ayaw niya ang mga itong bitawan. Nag-i-enjoy pa siya sa mga binibigay ng mga ito na kanyang koleksyon. Iyon nga lang, at ang tagal ni Luis ng gabing iyon. Nagising na lamang siya sa isang malakas na pagbagsak. Tila may kung anong bagay na itinapon sa kanyang sahig. Dahil sa napalalim ang kanyang pagtulog ay inakala lang niya na panaginip iyon. Kaya patuloy lang siyang nakikinig sa boses ng isang lalaki na nagmamakaawa. Tila pamilyar sa kanya ang boses na ito. Boses ng lalaking kanina pa niya hinihintay. Tila nahihirapan ito at nanghihingi ng tulong. Napadilat si Joy at inilibot ang kanyang mga mata sa madilim na kisame. Panaginip nga lang yata kasi wala na siyang naririnig ulit na boses at kung ano pang kaluskos. Pinikit na lamang niya ang kanyang mga mata. Siguro ay dahil sa kakahintay niya sa lalaki. Kung kaya't sa panaginip ay narinig niya ang boses nito. Ngunit hindi pa man ulit nawawala ang kanyang ulirat nang may narinig siyang tila may nilalaspang na karne. Wala naman yata siya sa tiyo kung saan ay maririnig mo ang isang tigre na may nginunguyang karne. Maingat siyang tumayo at nilapitan ang switch ng ilaw. Nung mabuksan na niya ang ilaw ay biglang tumahimik ulit ang kanyang paligid. Nilibot niya ang kanyang paningin at nakita niyang malinis naman ang lahat. Napabuga siya sa hangin at napaisip na baka guni-guni lang niya iyon. Wala pa kasing isang buwan buhat na mangyari ang karumal-dumal na bagay sa buhay ni Romy na ang dalawang mata niya mismo ang naging saksi ng lahat. Papatayin na sana ulit niya ang ilaw nang marinig na naman ang tila pagnguya ng leon sa hilaw na karne na paborito nilang pagkain. Napagtanto ni Joy na galing iyon sa kanyang likuran, kaya maingat siyang lumingon habang nakaguhit sa kanyang isipan ang isang halimaw na posibleng mayroon na namang biktima na nilalaspang. Napasigaw na lamang siya nang makita ang halimaw na may pinagkaabalahang sakmalin ang tiyan. Kaya naman pala naaamoy na naman niya ang kakaibang lansa. Inakala niyang guni-guni lang lahat. Napasigaw si Joy ng sobrang lakas at nawala ng malay nang makita ang halimaw na tumitingin sa kanya nang may galit at nagbabaga ang mga mata. Lalo na nang lumaki ang bunganga nito na humarap sa kanya ng tila may panunumbat. Nagising si Joy na malinis ang buong paligid. Nabugaran niya ang fiancé na si Conrado na himas-himas ang kanyang noo. At sinusuklay ang kanyang matuwid at hanggang liig na buhok. Bigla itong nagwala ng may maalalang bagay. Hindi siya nagkakamali. Si Luis ang lalaking naging biktima ng halimaw kagabi. At alam niya na hindi iyon panaginip o bangungot lang. "Love, kumalma ka lang. Bakit, anong nangyari?" tanong pa nito. Palinga-linga mo ni si Joy bago nagsalita. "Halimaw. May halimaw na nakatira sa kwartong ito, Conrado. Lumipat na tayo ng tirahan. May halimaw dito." Umiiyak na wika ni Joy habang yumayakap sa kanyang magiging asawa. "Halimaw? Paano naman makakapasok ang halimaw rito? Maraming security guard dito," tanong ni Conrado. "Hindi ko alam. Basta kumakain siya ng tao. Isa siyang aswang. Kitang-kita ko, Conrado." Ang golgol pa ng wika ng dalaga.
Binabangungot ka lang, love. Huwag ka nga masyadong praning. Wika ni Conrado. Pero paano kung ako naman ang isunod ng halimaw na iyon? Natatakot na saad ni Joy. Bangungot nga lang yang sinasabi mo, love. Huwag kang mag-alala. Hanggat nandito ako, walang aswang na pwedeng gagalaw sa'yo. Gaya ng sinabi ko, love. Huwag mo lang akong lulukuhin o abusuhin. Dahil may hangganan pagiging mabuting tao ko. Litanya ng binata. Tila kumawala ang 100% ng pagiging guilty sa katawan ni Joy. Alam niyang ilang beses rin siyang nangako sa magiging asawa niya. Ngunit palihim pa rin siyang nakikipagkita sa mga dati niyang karelasyon. At may isang bagay pa siyang dapat linawin ngayon. Hahanapin niya si Luis at kapag naging missing na naman ito, ibig sabihin ay hindi bangungot ang mga pangyayaring iyon kagabi. Totoo lahat kaya natatakot siya para sa buhay nila ni Mon at Conrado. Kung ganoong lahat ng kanyang mga karelasyon ang puntirya ng mga ito, baka kailangan na niyang layuan ang dalawa para sa kaligtasan nila. Pero hindi pa naman siya sigurado. Malay ba naman niyang kung nagkataon lang talaga ang mga pangyayari na iyon. Nangingibabaw pa rin sa utak ng dalaga ang kaginhawaang tinatamasa dahil sa mga mapera niyang karelasyon. Kaya hindi na niya iisipin pa ang mga nangyayari. Marahil ay nagkataon lang talaga, kaya wala na siyang magagawa dahil wala na ang mga ito. Pwede pa namang maghanap ng bago. Depende kung galante rin ang mga ito, katulad ng mga karelasyon niya na ngayon ay dalawa na lang ang natira. Nag-anyayang mag-dinner date si Conrado sa kanyang future wife na si Joy. Tila alinlangan pa ang dalaga dahil dalawa ang kanyang kinatatakutan na maaari siyang makita ng hilimaw kasama ang lalaki at pag-iinitan na naman ito at susunod na namang maging biktima. O di kaya ay mag-cross ang landas ni Mon at ni Conrado. Baka magiging magulo lang ang kahinatnan nito. Kaya ayaw niya noong makipag-date sa labas sa mga ito. Dahil ito ang kanyang iniiwasang mangyari. Na posibleng mahuli siya ng mga ito na maraming karelasyon. Ayos na sa kanya na pupunta ang mga ito sa kanyang kondo. Matapos maibigay ng mga kailangan nito ay aalis na at mag-iiwanan sa kanya ng malaking pera para pang shopping na naman niya. Love, sige na please. Ang tagal na nating magkarelasyon at malapit na tayong ikasal. Subalit kahit isang beses ay hindi man lang natin naranasan na kumain at mag-shopping na magkasama. Litanya ng binata. Alam mo namang tamad ako sa ganyang bagay, hindi ba? Tanong niya rito. Napangisi naman si Conrado na tila ba makahulugan. Biglang sumagi sa utang ni Joy kung posible ba siyang nakita nitong nagsha-shopping at bumibili ng mga mamahaling gamit. Tila kasi kakaiba ang mga ngiti nito. Bakit? Inosenteng tanong niya rito. Wala naman, love. Naisip ko lang na pagkatapos ng ating date mamaya, bilhan kita ng gusto mong gamit. Nakikita ko kasi ang hilig mong mangolekta ng bag. Ay nakahilera sa kristal na aparador. Kaya kung gusto mo, dagdagan natin. Mahabang litanya ng kasintahan. Biglang tila nangati ang mga kamay at paa ni Joy nang marinig iyon. Basta ganoon ang pag-uusapan, siguradong mabubuhay ang kanyang interes. Nakalimutan na niya ang kanyang mga alinlangan. Kalagitnaan ng kanilang kain sa mall nang mamataan ni Joy, Simon. Naka-business suits pa ito kaya alam niya na galing pa ito ng trabaho. Nagtama pa ang kanilang mga mata habang nakakapit siya kay Conrado. Kaya mas lalong bumilis ang tibok ng kanyang puso. Paniguradong gulo ang kahinat na nito. Lalo pa at hindi maipinta ang pagmumukha ni Mon.
habang nakatingin sa kanyang kamay na nakakapit sa bisig ni Contrado. Nag-isip ng paraan si Joy. Kailangan niyang makausap si Mon para makahanap ng lusot. Kaya nagpaalam muna ang dalaga na magbanyo lang saglit. Ilang di pa lang din kasi at nasa harap na nila si Mon. Kaya kailangan niyang ilihis ito nang hindi siya mapahiya sa maraming tao. Nakita niya sa kanyang peripheral vision na hindi tumuloy sa paglapit sa kanilang table si Mon, kundi sinundan nito ang kanyang direksyon. Doon lang siya napapuga ng maraming hangin. Kamuntik na siyang mapahiya. Mabuti na lang at nakita na niya ito malayo pa lang. Paano na lang kung hindi niya ito namataan at ito pa ang unang nakakita sa kanila? Paniguradong malaki ang gulong magaganap. Hindi pa siya nakarating ng banyo ay hinawakan na siya ni Mon sa kanyang siko mula sa kanyang likuran. Inilang hakbang lang yata nito ang paghabol sa kanya. "Sinong lalaking iyon, Joy?" Galit na tanong ni Mon sa kanya. Kaya tumigil siya sa paglalakad at hinarap ito. "Bitawan mo muna ako. Ang sakit ng pagkakahawak mo." Reklamo niya rito. "Masasaktan ka talaga sa akin kapag ginagago mo ako," wika ni Mon sa nanlilisik na mga mata. Biglang kinabahan si Joy. Sa lahat ng kanyang karelasyon, ito ang sobrang siloso at possessive. At nakakatakot itong magalit. Kaya dito siya dapat maging maingat. "Mon naman, alam mo namang hindi ako mahilig sa date, hindi ba? Pinsan ko iyon. Niyaya akong kumain at mag-shopping kaya sumama na rin ako." Pagsisinungaling niya rito. Tiningnan siya nito ng matagal at para maniwala, hinalikan pa niya ito sa labi. Samantalang si Contrado naman, nang makitang tila sinusundan ng isang pamilyar na lalaki si Joy, ay naalarma ito at tumayo na muna para sundan ang mga ito. Hinarang pa siya ng isang staff para sa nakunin ang kanilang order. Ngunit hinawi niya lamang ito at sinabing babalikan niya ito. Doon niya nakita ang lalaking pinipigilan si Joy sa paglalakad at hinawakan ng mahigpit ang siko nito. Pagkatapos ay nakita niyang tila nagkasagutan ang mga ito hanggang sa humantong sa matamis na halikan. Nagpupuyos sa galit ang puso ni Contrado sa mga sandaling iyon. "Talagang wala kang kadala-dala, Joy," sa utak ni Contrado. Mula sa isang sulok ay tinawagan niya ang kanyang fiancé para sa isa na namang malaking plano. Tumipa siya sa telepono para tawagan si Joy. Nakita niyang biglang naputol ang halikan ng dalawa. Mabilis ang mga kamay nitong hinalungkat ang bag at may kung anong hinahanap doon, tsaka nilagay sa tenga. "Contrado, wait lang ha." Magsisinungaling pa nito nang sagutin na ang kanyang tawag. Kaya nanlumo na naman ang huli. Pero sinabayan pa rin niya ang pagsisinungaling nito. "Love, may emergency akong lakad. Pwede bang umuwi ka na lang muna?" Wika niya rito. Nakita niyang lumapad ang mga ngiti nito at kasunod ay ang sagot na okay. At pagkatapos ay pinatay na ang telepono at inilagay na sa bag. Pagkayari ay tumingin ito sa kaharap na lalaki at hinila na ang kamay nito palabas. Sinubukang kontrolin ni Contrado ang kanyang galit. Sinundan niya ng tingin ang dalawa hanggang sa parking lot na nasa harap ng gusali. Nang makitang umalis ng sasakyan ng lalaki, lula ng kanyang mahal na fiancé, ay mabilis siyang bumaba sa nasabing gusali at nagmaneho pa uwi. Halos paliparin na niya ang kanyang sasakyan at gusto na niyang pagumpugin ang ulo ng nobya niyang salawahan at ang kasama nito na kanyang karibal. Sisiguraduhin niyang masosorpresa ang mga ito sa kanyang pagdating, lalo na ang kanyang fiancé na kailanman ay hindi natatabla ng konsyensya
Tinawagan niya ulit ang fiancé upang alamin kung umuwi na nga ba ito o baka sa ibang hotel pa muna dumaan dahil natatakot mahuli. "Love, nasaan ka na?" Tanong niya kaagad nang sagutin nito ang kanyang tawag. Malapit na kami sa kondo, Kondrado. Ikaw ba? Tanong pabalik nito. "Kami? Anong kami?" Tanong ni Kondrado. Mahuhuli na yata niya sa ganoong sistema ang salawahan niyang nobya. Hindi. Ibig kong sabihin yung driver ng taxi. Palusot nito. Muli na namang nanlumo si Kondrado. Talagang mabilis makahanap ng palusot ito. Kakaiba. Parang mga single na maraming jowa. Sinakyan pa rin niya ang kasinungalingan ng kanyang nobya. "Sige, lipad lang ng mataas, Joy. Mas mataas ang lipad, mas malakas ang bagsak." Sa utak ni Kondrado. "Ganun ba, love? Sige ha. Ipapaalam ko lang sa'yo na hindi ako pwedeng makitulog muna dyan sa kondo mo ngayon. Baka sa susunod pa na araw." Pagsisinungaling rin ni Kondrado. Mabilis namang sumagot ang dalaga nang marinig yon. Ayos lang, Kondrado. Alam ko naman na lagi kang busy eh. Masayang sagot nito. Narinig pa ni Kondrado ang tanong ng kasama nitong lalaki. "Sino ba yan?" Hindi naririnig ni Kondrado ang sagot ni Joy. Marahil ay tanging sinyas lang ang sagot nito. Pinatay na lamang muli ni Kondrado ang telepono at nanluma. Iba talaga ang pagiging sinungaling ng napili niyang mamahalin at iyon yata ang pagkakamali niya sa kanyang buhay. Ang magmahal ng isang babae na may pusong salawahan at tutuldukan niya ngayong gabi ang masamang gawain ng dalaga. Pagdating ng kondo ay hindi malaman ni Kondrado ang kanyang gagawin. Paraot parito siya sa harap ng pintuan at malinaw niyang naririnig mula sa loob ang harutan ng kanyang nobya at ng lalaki nito. Parang ayaw pa niyang gawin ang nasa isip niya dahil sobrang mahal niya ang dalaga. Ngunit kahit anong kabutihan at pagmamahal pa yata ang gagawin niya para dito, ay hindi na ito magbabago. Ginagawa na kasi niya lahat. Subalit hindi iyon naging sapat para sa babae. Sobrang maluho ito at sobrang sanay na yata sa pagpapaikot ng mga lalaki sa kanyang buhay. Ngayon kung hindi niya tatapusin ang kalokohan nito, sino ang tatapos? Hindi pwedeng wala at hindi pwedeng hindi. Kahit gaano pa niya ito kamahal, kailangan niyang lagyan ng hangganan ang pagmamahal na iyon at bigyan ng leksyon upang hindi tutularan pa ng marami. Kinuha niya ang kopya ng susi sa kondo ng dalaga at maingat iyong binuksan. Tamang-tama at nasa kalagitnaan na yata ang mga ito sa kanilang kasarapan. Kaya ang unang ganti niya ay ang bitinin ang mga ito sa kanilang makamundong sarap. Binuksan ni Kondrado ang ilaw kaya natigil ang ginagawa ng dalawa. Mabilis na nagkubli ang mga ito sa puting kumot at sabay na napasandig sa headboard ng kama. Kondrado? Gulat na tanong ng dalaga. Tila dismayado pa ito nang makita siyang nakatayo sa harap ng switch ng ilaw. Galit na tinitigan ni Kondrado ang dalaga. Mabagal siyang humakbang patungo sa paanan ng mga ito. "Bakit, Joy? Bakit hindi sasapat sa iyo ang ako lang? Bakit kailangan mo pang pagsabay-sabayin ang 4 na lalaki sa buhay mo?" Tanong ni Kondrado na ikinagulat ni Joy. Paanong alam nito ang iba pang karibal niya? Biglang may bumuong hinala sa utak ng dalaga. Paano mo nalaman? Mahinang usal ng dalaga. Ngunit hindi na siya sinagot pa ni Kondrado. Bigla na lamang itong hinubad ang kanyang damit at tumingala sa itaas. Humiyaw ng napakalakas hanggang sa unti-unting naging halimaw ang mukha.
Kitang-kita ng dalawa ang unti-unting pag-iba nito ng anyo. Napamulagat ang mga mata ni Joy at nag-umpisa na namang mangatog ang mga tuhod. Isa-isang gumuhit sa kanyang alaala ang nangyari kay Luis at Romy. Kung paano nito walang kahirap-hirap na paslangin at kainin ang puso. At ngayon ay posibleng kasunod na si Mon. Iyon ay akala ng dalaga. Ikaw ang aswang Kondrado. Nanginginig na tanong ni Joy rito. Ako ang aswang na nagmahal sa iyo ng totoo. Ngunit ilang beses mong niloko, Joy. Hindi ka nadadala sa una, maging sa pangalawa. Dahil wala ka talagang kadala-dala. Galit na litanya ni Kondrado. Nagmamakaawa si Mon na pakawalan dahil wala siyang alam. Subalit hindi iyon piniyagan ni Kondrado. Alam ko na biktima ka rin ng babaeng ito. At malungkot na ipapaalam ko sa iyo na magkasama kayo ngayong gabi na magiging hapunan ko. Galit na wika ni Kondrado. Mas naging malakas ang pangangatog ni Joy. Hindi siya makapaniwala na maging siya ay mawawala ng buhay sa gabing iyon. Kondrado, hindi. Mahal mo ako. Hindi mo pwedeng gawin sa akin to, pangako. Magbabago na ako. Wika ni Joy. At namumutla na ito sa sobrang takot. Ilang beses na kitang pinagbigyan. Hindi mo iyon ginawang leksyon. Kaya, ubos na ang natirang pag-asa mo, Joy. Wika nito. Tumayo si Mon kahit nakahubad sa pag-aakalang kaya niyang takasan ang binatang aswang. Subalit nagkakamali siya. Mabilis lang siya nitong hinablot at inuntog ang ulo sa dingding. Nang mawala ng malay at humandusay sa sahig, ay walang kahirap-hirap na binutasan nito ang dibdib gamit ang matulis na kuko. Tsaka mabilis na dinakmal ang puso. Inilanguya lang yata iyon. Tsaka tuluyang nilunok. Pagkatapos ay binalingan ng masamang titig si Joy. Mas matindi ang ginawa niya rito dahil para itong torture sa dalaga. At walang patumpik-tumpik na binutasan ang dibdib nito gamit ulit ang matulis na kuko. Naguhumiyaw sa sakit ang dalaga dahil para siyang inooperahan na walang gamit na anesthesia. Patayin mo na ako, please. Pagmamakaawa na umiiyak at nanghihinang si Joy. Kulang pa ito sa sakit na pinadamo mo sa akin, Joy. Dahil ako, habang buhay ko itong dadalhin. Wika ng binata, kasabay ng paghablot ng puso ni Joy. Naiwang nakadilat ang mga mata ng dalaga at nakanganga ang bibig. Hilam sa luha ang mga mata. Luha ng pagsisisi, subalit huli na ang lahat. Unti-unting nilamon ni Kondrado ang puso ng unang babaeng nagpatibok at nagwasak ng kanyang pusong walang ginawa, kundi ang umibig lang. Tapos na ang kwento, alright?